Hello guys! Meron na naman tayong unboxing. Came from Lazada. Lazada. Oh, wait. Oh. Open. Unboxing from Lazada. Opya. Hula-hula. Ano laman? Mama, ano yung siko ko? Masakit? Ikaw mag-hila. Wala kung ano masakit. Guys, sirain pa ba? O sirain? Sayang, sirain. Tsaka hindi ko magunting. Ang liit ng gunting mo, wait. Wait lang. Wait lang guys. Bagay sa mga utang sa Jen, ayaw tumalis o. Ate, sinalay ka, ginugulo si ano? Si... Wala niya. Wala na pala. Ayan guys. Open sesame. Oh, what's that mean? 1, May I see the look? 3, 4, 5, 6, Oh, wow. 7, Why so many? 9, 10, 11, 12. Oh my God. 12 yung binili ko eh. 12 piece. 1 dozen? Dispatch na yung mga pangat. Oh. Dispatch na yung mga I have pangat. new, ano tawag dyan? Sanduks. Ewan ko, basta kitchen utensils. Oh, may I see? Bakit naman kay daddy? Hey guys! Anong color? Dumating na ang ating mga utensils. One. Guys. Para panggamit ito guys sa non-stick Tapos mo na yun. pan. Pamigay mo na. Okay, fine. Okay pa, tapos kunwari lang What's, tinapon. oh no, siyempre tatapon. May kapalit eh. Oh, guys. Mayroon dala si mama ng toys. Kasi sinabi ko kay mama kung may dalang toys. Kasi sabi ko kay mama, Paulit-ulit eh. Unlit. Ano ba talaga? sabi ni mama, Parang si Lola rin eh, magsalita. Paulit-ulit eh. Mama Jay, sabi ko kay Oh, bakit may ano nak saan ito ginagamit? For barbecue? Brush. Mama Jay. Ah, Dadyan okay. lang. Okay guys, I have new utensils. Ano yan? Tab Tubig marami yun, no? Ano ba? Sabi ni mama, nagdala daw Tamang-tama. si mama ng toys. Ano ka na, rubber? Ay, oo nga, rubber guys. Rubber siya. Oh. Ano rubber? Rubber. Silicone nga. Silicone. Iba yung rubber. Ang goma na. Okay. Nalisaw. Silicone daw guys. This is silicone. Delivery from Lazada. Kasi mayaman na si Doña Janet. Wow. Hindi na siya bumibili ng gamit. Hindi nga. Ano ba? Kasi dinadala yung toys na Guys, sorry ah. sabi ni mama, lahat daw. Lahat daw. Oh yes. Konti lang. Hindi siya pupunta sa inyo. May bibilin yun. Ang gusto ko toys, eh, dinala ni mama. Oh, wow. Nag-request ka pa ng toys. Nasa guys. toys, nasa Ano bang pwedeng ilagay dito? May paggagamit ako itong Oh, plastic. itago mo lang. Malay mo kailangan. Tama ako. Kasama daw siya sa video guys. Oh. Ni Malaika. Thank you for watching. Sabihin mo thank you for watching. Thank you so much. Thank you sponsor for the new utensils. Tsaka thank you sa magandang apo. Thank you guys for watching.